Hinay, no? Sige, sige. Una po natin gagawin mga maminser ay i-check yung mga gas valve nito, at kung wala na mga visible na mga damage doon sa palibot ng gas valve ay maaari na tayong mag-proceed sa pagbabaklas. So tatanggalin po muna natin itong dalawang tornilyo na nagko-connect dito sa gas valve controller. Dito natin malalaman kung malinis pa ba yung loob or puno na siya ng mga build up na mga oil. Isi-secure lang po natin yung mga tornilyo na ating tinanggal. Ayan po, punong-puno na po siya ng nabuong oil na siya pong dahilan ng pagbabara doon sa daanan ng gas at nagkukos ng namamatay kapag nag low flame, or cause din siya ng mahinang apoy. At ito na po yung pinakaloob ng gas valve controller. Lilinisin lang po natin ito, at kapag malinis na, ibabalik na rin po natin doon sa kanyang stove. Sa paraan po ng paglilinis, meron po akong ginawang video about sa paglilinis ng gas valve controller. Ito po yun. Bisitahin lang po ang aking YouTube account para masundan nyo po yung step by step kung paano lilinisin itong gas valve controller ng ating mga kalan. So malinis na, ibabalik na po natin doon sa pagka-connect sa gas valve. Itetest na po natin kung gumana ba yung repair and cleaning natin dito sa gas valve.